Happy birthday, Daddy. Happy birthday, Daddy. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Daddy. Buhay mga kabeli. So nandito tayo sa public market ng Arayat. Kaya tayo ng Porac. Yan, food charity. Yan, meron tayo, order tayo ng chicken kay nanay. So pinakyaw natin yung manok ni nanay. Nagulat. Ilang kilo boy? Baga lang. Hindi, unti-unti niya yung mga naka-plastic mo na. Ayos na kabeli. So at least kahit pa paano 170 ang kilo ng chicken dito. Oh, ilang kilo na? Iwalay ko na to. Tuwan-tuwa si nanay. Pinakyaw natin. Lista mo. Tapos unti-unti. Opo. Ilang kilo yan po? 9.9 ba? 8. 8. Ayun. Okay mga kabeli. Yan na. At least nag-uumpisa pa lang si nanay. Ubus na yung tinda niya. Magpapahinga na siya. Ano nay? Tama ba yan? Oo, salamat sira. So mga kabeli, umabot lang ng 20 kilos yung kay nanay. So hanap pa tayo sa katabi niya. Di ba ga? Tama ba yan? Ilang litro yung mantika natin? Hindi ba? Okay. Ate, pengen yung 15 kilos sa'yo. Kahit sa buo na lang. So tinitignan tayo ni ate kanina eh. Ayan, binilan natin para ano din, fair. Sige. Magkano sa'yo? 170. 170, sige. Beli 170 ang kilo. Tutuwa si nanay. Maganda. So dito kay ate 15 kilos. Naka 20 kilos may git tayo dun eh. So 300 food pack spaghetti chicken na lulutuin natin yan. $15 kilos. So marami na yan. So mga belly, bali 17.5 kay ate. 175. 175 na? Opo. 175 po. Mura na po yan ate. Hindi po kaya. Magkano isang buo, isang 170? Sa buka. Okay, magkano sa ganito? Ganun din po. Ganyan, ito mo. 175 po. Kilo. Ano din pare-pareho? So mga belly, buo na binili natin kasi kapag wings saka quarter leg ang kinuha natin, Thank you. mahirapan din silang Thank you po. mahirapan silang magbenta ng breast, chicken breast. So dito sa kabila, umabot ng 20 kilos may get. Okay na poy. Magkano po? Okay. Ubus agad ang tinda ko. Hello po. Thank you na, magsarado ka na. Meron po kaming rice. Hindi, wala ka natitindang manok eh. Salamat po. Okay, thank you mga kabeli. So, diretso na tayo, Porac, Pampanga. Salamat po. Sige, Opo. thank you, Nay. Balik tayo uli ah. Live Opo. tayo, Matidas. Sinabi sana, nagpapamili na kami ng marami. Hindi po, on the spot po talaga kami kumamili. Wala na nakalimutan. Wala na. Kasya na yan sa 300 pieces po. Poy. So, umabot siya ng 37 kilos. Yan. 37 kilos na chicken. Spaghetti po. Hindi, fried chicken. Chicken spaghetti. Okay, kita-kita tayo. Tara na. Kita-kita tayo sa Pampanga, Porac, Pampanga.
Okay. Sarap, sarap. Sarap. Sarap lang. Sarap, eh. Wala po. Ano yan? Wala po. Wala po. Ito. Wala na. Ilang madali ka po? Sige ka. Okay na yung eskwela ng Balubad. Eskwela po yung Balubad. Eskwela po.
Morning po. Ali po. Bakit pa ako nakahanap? Ba't yung papunta? Kaya po ba yan? Wala siya gabi-gabi. Na. Yung nalagaw di kay kilo. Na. So ayan mga kabeli, nandito na tayo sa Balubad Elementary School kung saan nag-aral ng elementary si Kuya Roy Musni. Yan. So nandito yung pamangkin ni Kuya Roy, si Ate Karen, tapos ang principal natin. Good morning po. Yan, tapos mga Kagawad din dito. kagawad po. Yan. Barangay. Barangay Tanod. Mama, ano yun na lang natin si Kuya Roy Musni. Yan, isa siya sa mga nag-aral dito sa school na to. Nung elementary. Okay po. nasa New Jersey po sila. Maraming salamat po, Sir Roy. At yung alma mater ninyo, hindi nyo nakakalimutan. Yan. Overwhelmed po kaming lahat dito sa Balubad Elementary School dahil kahit na nasa malayo po kayo, ang puso nyo nandito pa rin. Thank you very much po para sa ating mga mag-aaral at sa mga guro at sa paaralan. Thank you very much po. Ayan, Kuya Roy. Nakarating ang kabeli sa lugar mo. Yan, thank you Kuya Roy. Yan mga kabeli. Ma'am, kailan kayo nag face to face? Nung Monday pa lang. Monday lang, face to face na tayo. So ilan ang estudyanteng ano natin? 193. 193. So, Yung nag-join. opo. Pero yung total students, 231. Okay, ang naka-ready natin food pack para sa kanila is 300 food pack. Wow, sobra. Mas mainam yung sobra kaysa sa kulang. Di ba? Pero may additional pa tayong 29 doon, sir. Darating sila Pupunta po sila kay kinder. okay, daycare. Okay. Hey mga Beli, yan na. So, mahirap para mag-start ng face-to-face ngayon. Na Pero kaya naman po. Kinaya. Nakita namin, maganda naman po. Parang ang walang pumapasok na bata, ang tahimik. Kung di Ayan. sila lalabas, di mo akalain na may pasok na pala. Ayun. Ma'am, ano mga project mo ngayon? Ay, actually po, dahil sa preparation sa limited face-to-face, Apo. yung pong clinic namin, Clinic. yun ang inuna namin, kasi that is Opo. one of the requirements Opo. para mag-open. Opo. Ngayon po, yung sinusunod namin, yung mga murals dyan, Mhm. yung ng mga bakod. Mga bakod. Medyo makita nila yung glow ng school. Opo. And then, tingnan nyo po to, itong Yan. training center na to. Training center. Po. So, nagatnan po siya. According to our teachers, ito po yung training center na pinat-put up ng previous principal. Mm. Kaya lang po, hindi siya natuloy siguro Oo. dahil Kulang sa budget. So, ilang taon na po kayo may hawak ng school na to? Actually po, last year pa lang ako. Last year, bago lang po. September 13. So, wala pa akong 1 year. Opo. Okay. So, mga kabeli, yun. Ma'am, pero kung meron gusto mag-donate or ano, Yes po. so, anong unahin natin? Para sa akin po, Ito training center. Training center po to o clinic? yung pong clinic. Okay tapos na. okay So, na yung po. training center Kaya na po, lang. nakapag-open kami, nakahabol kami. Dahil po sa tulong ng mga barangay at saka natin. yung Mother PTA po. Mother PTA. Opo. So- Ngayon, yung sana in-invite natin si Mother PTA President. Opo. So, kung tutusin ma'am, ano pang kulang na itong training center niya? Yan. Ito po, Bintana, wala siyang kisame. wala siyang kisame, wala siyang pinto. Opo. Yun po. Yan, mga upuan, ganun. Yun.
Okay? Ayan, baka may gusto mag-donate sa mga kabeli natin dyan. Ayan. Walang halaga. Kaya nga nila, kung gusto mo tumulong kahit maliit na bagay, mabibigay natin yan. Lahat naman ng nag-i-sponsor nakakarating para sa kanila. Yan, okay mga kabeli. Ma'am, maraming salamat. Ayan, ayan nyo po pag may nagpaabot ng tulong para sa project ninyong training center, padadala natin. Hihatid, ako mismo hihatid ko sa inyo. Ay, thank you very much. Thank you, ma'am. Thank you, Mamang Roy. Anong pangalan nyo po? Belio Garcia. Benny Garcia. Ayan, tapos Boy, kalma. Boy, kalma ka, mga barangay Barangay Tanod. Ayan. Kilala namin yan. Kamagana. Okay mga beli, mag-set na tayo. So time check tayo, 8:04 ng umaga. Yan, Kuya Roy, maaga kami. Thank you. So mga beli, nag-i-start na mag-set ang ating mga kabeli. Hoy, dito na lang sa baba, wag na sa taas ha. Baka doon sa stage pa kayo mag-set. Yan. Si Adam, si Jepoy, si Ingo. Anong pangalan mo? Katoto po. Katoto? Yan, support mga kabeli. Kabeli Paul. Yan. Tapos si Janjan, ayun, nandun. So sinama ko si Janjan. Yun o. Camera o. Sa mga kabeli, may camera si Jan Paul. Panoorin nyo yung mga vlog niya. Napakaganda. Yan. Face to face. So 100 plus lang mga estudyante ngayon. Din okay. TikTok. Yan. Kaya mga beli, mag-set muna kami at magbibis muna tayo. Yan, shoutout kay Kuya Bernie Malyari of Chicago, USA. Maraming salamat sa suporta. Yan, thank you. Okay na kaya. Kaya mga beli, bago ako mag-umpisa magluto, yan, nakabihis na tayo. Iikot ko muna kayo dito sa eskwela ni Kuya Roy. Sa totoo lang, napaka-excited ko na pumunta dito sa lugar ni Kuya Roy Musni. Yan, Kuya Roy Musni, happy birthday saka sa mga kapatid mo. Yan na, birthday lahat. Mamaya, babatiin natin, may tarpaulin sila. So, imagine mo, dito gumraduate yung isang Kuya Roy Musni namin. Napakita ko lang mga beli. Tapos, ito yung Mekeni Marketplace. Ito ata yung pinaka-main nila. Morning, morning, bossing. Balubad Elementary School mga kabeli. Yan o. Bossing, ito yung pinaka main branch ng Mekeni. Ito, mas mura dito, reseller ba? May reseller. Ayos. Pero kung gusto nyo talaga na mag-deliver, pwede kayo mag-inquire doon sa loob. Sa loob, pang business na yun sa loob. So kumbaga ito showroom. Yun. So Tindahan niya na ano, hindi ko lang bigyan. okay. So dito bumibili per kilo. Pero pag gusto mo daw maging supplier ng Mekeni, pumunta ka doon sa pinaka factory. Okay. Hindi mag-inquire. Doon mag-inquire. Ito yung mga price nila. Ito, wholesale price to. Yung mga chicken quarter leg niya. Yan mga beli, wholesale price yan. Tapos, mas bababa pa yan pag dumirekta ka sa mismong factory nila. Thank you, bossing. Salamat. Okay mga beli, tapos ito na yung Balubad Elementary School. So doon na tayong bahay nila Kuya Roy eh. Sayang, hindi ko alam eh. Dumiretso kasi kami dito sa eskwela nila, Balubad Elementary School. Pasok tayo mga beli. Alcohol para sa mga bata. So nung Monday lang pala sila nag face to face dito sa Rizal.
So kailangan mga beli, alas 9 ng umaga, makapag-start na tayo makapagluto. So medyo marami-rami to. 300 food pack. So bumili tayo ng manok, nasa 30 plus kilos. Yun na, pinauna ko na kay Jepoy para mabanlawan, mahugasan na, mamarinate na namin. So dito kami nag-set sa cover. So dito tayo nag-set sa cover court. Yun, hanggang likod pala tong eskwela na to. Sa likod data mga garden. So sila yung nag-assist sa atin, mga barangay tanod. Tapos pamangkin ni Kuya Roy. Ayan, Ate Karen. Shout out po. Yun o, nagagayak na si Poging Jampol. Katoto. Yan. So yan, shoutout kay Kuya Roy Musni saka sa mga nagpadala sa akin ng mga ingredients. Yan, Sir Bob, thank you, thank you. Yan. So start na tayo mga beli. Magpapakulo na tayo ng pasta. So meron tayong 18 kilos na spaghetti. Ang dami yun mga beli. Thank you. Okay mga beli, start na tayo. So nagpapakulo na tayo ng tubig para sa ating pasta. Yan, tapos so natural, unahin natin pasta, susunod ko na yung sauce para mabilis ang proseso natin habang nag-i-slice ng manok sila Jepoy sa Kasinggo. Yan. Bali ilan ang total ng kilo ng manok natin? 37 kasama yung sa kabila kanina. Yan. So 37 kilos mga beli. Okay mga beli, start na tayo. Magpapakulo na tayo ng pasta. So yan mga beli, may tarpaulin tayo dito. Yan na in memory of Ingkong Pidong and Apong Soling 105 birthday. Yan. Tapos Thanksgiving April month birthday Kuya Roy Musni, Kuya Jimmy, Kuya Mark Christian Mandy. Yan. Happy birthday, thank you, and God bless all. So yan mga beli, April month birthday po sila. 245, so 5 sila. So yan yung mga magulang ni Kuya Roy. Yan. Ayos. Happy birthday Kuya Roy. Love you, love you. Cameraman, game na tayo. Game na. Promote mo muna yung channel mo. So mga kabeli, pa-support po Kabeli Paul, mga katoto. Yun, Kabeli Paul. So mga kabeli, pag sinerge yung Kabeli yung sa YouTube channel ko, automatic yan, nakadikit si Kabeli Paul saka si Mrs. Kabeli. So subscribe nyo na po and panoorin natin mga video nila. Thank you. Start na tayo. So gagawa na tayo ng sauce. 18 kilos na spaghetti sauce sa kaldero tayo maggagawa ng sauce dahil hindi kakasya ito sa ating kawa. Cooking oil, butter mga kabeli. So ito mga kabeli, may tutorial na rin tong sauce ng ating spaghetti sauce. Yan. Kung gusto nyo maanuan, balikan nyo lang yung mga dati nating video. So meron tayong dalawang butter. Aray po, napupunit. Mga beli, lalagay na natin bawang. Sibuyas. Okay mga beli, balikan natin ito after 5 minutes. Papupulayin lang natin sibuyas saka bawang. Okay mga beli, okay na itong ating
sibuyas. So meron tayong 4 kilos na ground pork. Yan po, lawakan mo nga dyan sa phone. Dito, yan. Bumuhos na. So mga kabele, ito pinili ko na sa Pure Gold kahapon pa. Tapos nilagay sa ref. Yan. Kasi kung ngayon natin bibilin, so yung spaghetti, pag ganun karami, kailangan sa mall lang, mga 18 kilos. Meron ka mabibili sa mga palengke, kaya lang, iba-ibang brand na naman. Okay. Okay mga kabele, gigisa lang natin yung ground pork, tapos sasasahan na natin to, titimplahan na natin. Thank you. Balikan natin after ilang minuto, cameraman. 15 minutes to Okay. 20. Okay. So yun mga kabele, maglalagay na tayo pampalasa. So maglalagay tayo ng black pepper, chicken powder, so titimplahan na natin to. Luto na yung giniling natin mga kabele. Okay. So sa mga 2 minutes muna mga kabele. So yun mga kabele, lalagyan na natin yung spaghetti sauce. Sige go, lagay mo na. So 18 kilos mga kabele. Ketchup, yun. Lagyan mo tubig to dyan. Doon na, doon. Pili, titimplahan na natin. So 18 kilos, tapos sa sukal na to. Sukal, asin, paminta, hotdog, kengo. Natin mo na yung yan, no? Beli, okay na yung ating okay na yung ating spaghetti sauce. So okay na rin yung noodles natin. So fried chicken na tayo. So time check tayo 9:18 ng umaga. So kailangan 11 nakapack na tayo. Okay mga beli, titimpla na natin. So mag-add tayo ng ano to? Asin. So rock salt mga beli. Ilalagay tayo konti. Yan. Black pepper, magdadagdag pa tayo. Yan. Okay mga beli, brown sugar. Mga beli, si Ato mo, titingin-tingin. Hotdog, dyan, hotdog. Ano to? Hotdog. So, 2 kilong hotdog mga beli. Ha? Mamaya. Mga beli, sobrang lapot ng sauce natin. Mag-add tayo ng konting tubig para lumabnaw po siya. Kaya mga beli, pakukuluan na lang natin to. Tapos titikman na ni sino? Yan dyan. Okay mga beli, balikan natin after 5 minutes. Pakukuluan lang natin. Tapos tikman na ni Jan. Thank you. So mga beli, titikman na ni Jan.
Yan, sige. Sasabay kami, diyan ka lang. Hintay mo, sabay tayo. Mga Beli, sabay kami ni Jan Jan. Okay. 1, 2, 3. Harap. Pwede harap eh. Mga Beli, kulang siya sa tamis. Kulang sa tamis. Oo. Extra tayo sukat. Nasa yung sukat. Mga Beli, kulang lang tayo ng konti sa sukat. Pero yung kalat, okay na. Yan. So, okay na ito mga Beli. So, konting kulo na lang para maluto pa yung lalo yung sarsa. Yan o. Wah. Okay. Okay na yung sauce natin mga Beli. So, fried chicken na tayo. Wala mga Beli, start na tayo sa fried chicken. So, naka-isang set na tayo sa frying. So, dalawang kawali na ginamit natin. Tapos, ito yung piprituin natin. Nasa 300 plus. So, 300 plus to mga Beli. Fried chicken natin. Okay. Kailangan in 30 minutes. Meron na tayo natapos. Meron na tayong finished product na pinapack ni Jepoy. So, nagre-ready na si Jepoy sa backstage. Yan, backstage na. Kamay ka nga ito. Dalawang kamay. Ganun. Yun, no? Shout out, Michael! Yari ka dyan! Okay mga Beli, yan na, time check tayo 9:49. 9:49. So kailangan 11. Yan, nakapag-distribute na tayo. Thank you. Thank you. Okay mga Beli. Parang ito, uli na rin, oh. Para ba? Ha? Parang ito, kawan na. Ay. Uli na rin. Thank you po. Diyan o. Wala po. Dito kami na bayan, eh. Tingin mo sa camera. Pila na lang. Sharp. Ah.
Ayun, nalaw kayo Mo. Thank you. Thank you, thank you. Dili naman nagpiprito tayo. Nilagyan po yung nagpapangko sa likod. Si Jan saka yung mga opisyalis ng barangay nag-start na mamigay. Thank you. Wala din dito lang. Sige. Sige, sige. Dalaya pang ba? Oh, kunin mo. Ayan. Wala na, wala. Thank you po. Salamat po. Thank you po. Thank you. Thank you. Thank you po. Thank you. Thank you. Ay, Sabi mo. say thank you, Jillian. Sabi mo. Thank you po. Jillian, thank you. Thank you. Yung madwa, pati ma'am, madwa. Thank Yan, pati ma'am, madwa. Dapat dalawa sa'yo na eh. Kakasya sa'yo itong isa. Hindi, kakasya sa'yo isa. Isa pa. Kulang. Isa pa. Kulang-kulang ito, kulang. Live version face mask. Mamaya makakain na. Kapakain na lang. Mahalaga tap. Ah, yung sasabihin niya. Yung sinabi ko. Ay, yung sinasabi ni ma'am. Welcome. Yeah, alisin mo yung plastic. Iwas tayo yung Dito. Balik sa kwarto nyo. Balik sa kwarto. Pag meron na kayo. Sige, balik sa kwarto. Okay. Okay. Babe, yan naman. Ministro mo ko.
Awat niya pa nga kauling, ano? Very good po. Oh, disiplina. Okay. Karen pa. Ken. Kenya. Kenya. Lumapit kay Ken. Sige, balik doon. Okay na. Balik sa kwarto. Thank you. Thank you. Ministro. Thank you po, Mang Roy. Ayo. Thank you po, Mandel. Thank you po. Thank you po, Jollibee. Okay, Lala. Alright. Balik na sa Thank kwarto you. nyo, ha? Balik na kayo sa kwarto nyo. Lahat na nakatanggap. Thank you. Ayan. Live drawing. Okay, welcome po. Ang kanaong tikitin. Sa'yo? Oo, nakatali yan. Sorry yan. Ay. Thank you. Good, thank you. Ay. Thank you. Thank you, Kuya Roy. Ano? Thank you, Kuya Tanang. Ay, tulog. Nano? Galing pala din na nito. Thank you, mabuting pa. Okay. Sagri, may dispatch yan. Kene. Kene. Thank you. Tusok ko, Ken. Thank you. Tusok. Ayan. Thank you. Para kung dahil na kinuko. Thank you. Okay. Ay, Welcome. Thank you. Ala muli. Killer smile. Thank you. Thank you. Let's go. Ay, sige. Ay, marunong ka ganyan na ma'am. Malaki mo na ito ay. Makapit din. Ay,
you po. Ha? Ano na kasi? 6 po. Thank you. Alala ka niya naman. Okay, sino pa kayo sa karena? Wah. Pakuha ko na lang. Pati ba yun? Ayun, ayun. Siguro, akala mo na ito. Pero, sa bistro ata. Kaya mo? Nakakahiya lang. Nakakahiya lang. Ay, hindi lang. Ano? Sandali. Makarina ka na. Win na. 100. Menuli na lang. Suwan ko tumalan na kayo tumalan. Mga Beli, sobra-sobra yung pinaluto ni Kuya Roy Musli sa atin. So, ang mga estudyante nasa 200 plus lang. So, sobra tayo ng mga 15. Nagpa-invite na tayo sa labas ng mga outsider na kahit hindi mga estudyante, ibig sabihin kahit may edad o ano. Bigyan natin. Basta't nagugutom, sabi nga ni Kap. Bigyan natin. Thank you. Kamu mamalo na ko. So yun mga Beli, tapos na tayo mamigay ng 300 food pack. So magpapasalamat na tayo kay principal saka sa kapitana, kapitan at saka sa mga taga-barangay na tumulong sa atin. So mga Beli, may award ulit tayo. Ay, pati ka pa ni Kagawad. So, this is the certificate of appreciation presented to Chef Angelo Sigua and team Chef A. Cabelli for extending support to the pupils and teachers in providing a one-day feeding program at Balubad Elementary School. Given this 8th day of April 2022 at Balubad Elementary School, Barangay Balubad, Morac, Pampanga. Signed, Agnes Manabat, School Head, Abelardo I. Garcia, BSDS. Thank you very much. Thank you Thank very you po, much. thank you po. Beli. Ayos, Beli, meron naman tayong certificate of appreciation. Okay. Maraming salamat. Ma'am, maraming salamat kay Roy Musni, Ate Gemma. Yan, thank you, Kuya Jimmy Musni. Yan, saka Christian and Mandy, happy birthday po sa inyo. Happy birthday po. Salamat. Musli family. Musni family. Yan. Salamat. Ma'am, maraming salamat sa appreciation mo. Thank you. God bless God po. bless you more and more po. Thank you. Sana bless.
salamat ka rin Musni family. Yan na, mga kabeli, si Kapitan, yan, kasama natin kanina pa. Si Ate, salamat ka rin family Thank you very much po. Eh, kinabang yan po yung barangay tamo yan eh. yan, thank you. So ito, masusundan pa ito. Ate. Thank you po. Opo, thank you po. Yan. Diyan ka tali mo pag happy birthday. Banding na pinari. Happy birthday! Happy birthday to you! Bless you! Thank you! Happy birthday, Kuya Roy! Roy. Yan. 1, 2, 3. Happy birthday, Kuya Roy Musni. Yan na. Enjoy your day, Kuya Roy. Yan na. Kuya Roy, maraming salamat dahil tinanggap mo ako bilang isang kapatid mong bunso. Gaya ng Team Kabeli at ng pamilya ko. Nagpapasalamat sa inyo mag-asawa. Mahal na mahal ka namin. Happy birthday! Happy birthday! Kuya Roy, love you, Kuya Roy. Ingat ka dyan. Ingat kayo. Thank you. God bless. Happy birthday, Tito Roy! How are you? Bye-bye. Love you. Happy birthday. Bye. Hi, Kuya Roy. Happy birthday. Wish you more God's blessings and good health always. Stay safe. See you soon. We love you. Happy birthday, Tito Roy. Wish you good health. Stay safe always. Love you. Hi, Kuya Roy. Happy birthday, Kuya. Maraming salamat na sa maikling panahon na naalala ko tuloy yung first time na nandiyan kami, na yun ang pinakamahabang kwentuhan na nagawa natin. Maraming salamat yung sa mga in-advise mo sa akin, yung being positive way in life, not negative. I treasure those advices you gave to me. And wishing you all the best and see you soon. Tignan mo naman, may background pa na plug ha. You know na. Bye! Bye. Happy birthday, Tito Roy! More birthday to come! Ingat po kayo palagi. Thank you po sa lahat ng mga tulong niyo po sa Team Kabeli at saka sa amin po. Happy birthday po! Happy birthday po. Hello, Roy! Happy birthday! Kumusta na kayo? Happy birthday! Kaya ka, have a blast, okay? Hello, Tol. Kumusta na kayo? Oh, nano yung pinigyan birthday mo? Kumusta na kang Kabeli? Magsa. Happy birthday! Enjoy your day, Kaputol. Sana kumaba pa yung dakal mong birthday. Sana ka pang dakala birthday, Tol. Enjoy life. Always be happy! Always be happy. Wala mo yachi mo, masaya yo. Alayang kaya ni panandaman niya, malungkot madidepress. Masaya yan pa ni. Tutwata na kaya, dakalta na pa ng daman. Ay, kamanyan ko na yun ito. Magsawa na akong baluga. Okay. Happy Hi, birthday Jeba. again. Hi, Enjoy. Jeba. Yung mga bata, enjoy. Hawi. Papa Roy, happy birthday po. I wish you good health, happiness, and more birthday to come. We love you. Happy birthday. May the blessing of the Lord be upon you. We bless you in the name of the Lord. May the favor of the Lord be upon you. We bless you in the name of the Lord. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
more birthdays to come. Congratulations. Congratulations. Okay, thank you. Bye-bye. Hello, Kuya. Sa nag-iisa kong kuya, happy birthday to you. May you have many more birthdays to come. At God bless, be safe always. Maraming salamat sa lahat ng suportang ginibigay mo sa akin at sa pamilya ko. At maraming salamat sa pag-aalaga mo sa ate ko. Happy birthday again. Thank you. Hi, Roy. It's me, Lisa. Somebody told me today, a little birdie, that it's your birthday. I'm wishing you the happiest and healthy birthday of all. May God bless you and be with you, especially in this Holy Week. As you can see, I'm standing here with the Last Supper in the background. I miss seeing you guys. Be well, and God bless you with many more. Bye-bye. Happy birthday to Roy. Happy birthday to Roy. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Roy. Hey Roy, happy birthday. Enjoy, have a great time. More blessings, good health, most of all. Happy birthday. Take good care. God bless. Ito, Roy. God bless you, Roy. God bless. Bye-bye. Bye-bye. Happy birthday, Paring Roy. May you have many more birthdays to come. We're very grateful that you became a part of our family, the Cruz family and the Bunao family. Masaya kami. Alam ko, masaya din ang pamilya mo. Dahil ikaw ay isang mabait, mapagmahal, at mabuting tao. Mapagmahal sa mga anak, at sa pamilya mo, at sa asawa mo. Mabuhay ka at lagi ka sanang maging healthy at maging blessing sa ibang tao. In behalf of the Libonaos family, happy birthday. Hi, Uncle Roy. Wishing you a happy birthday. I wish you good health and lots of joy on your special day. Always remember that we love you very much. Take care. Roy, happy birthday! Igatan mo, kalusugan mo. Marami pa mga taong umaasa sa'yo na matutulungan mo yung mga kamag-anak mo. Mag-iingat ka palagi. God bless you. Roy, kamusta ka? Palapit na ang birthday mo, kaya binabati kita ng happy birthday. I love you. Happy birthday, Kuya Roy Musne. More blessing to come, and God bless you more, you and your family, and good health. Enjoy your day. Happy birthday, Kuya Roy. May you have more birthdays to come. We love you, Kuya Roy. You say happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Kuya Roy. Have fun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Roy. Happy birthday. Have a good, blessed birthday. Love you. Bye. Happy birthday, Kuya Roy! On behalf of Cabelli's family, happy birthday, Kuya Roy! Maraming salamat po! Hi, Dad! Happy birthday! Me and Rapper saying hello. How old are you now? 68? You still look 18 to me. Hope you have the best day. God bless. Hi, Dad. Happy birthday. I hope you enjoy every minute of your birthday. And I want to thank you also for all of the things that you've done for me. Even as a child up till now, I really am very grateful. I also want to end my message with a prayer that I found for your birthday. So it goes, Dad,
You are the most loving and caring person I've ever known, and I am so proud and blessed to be your daughter. May God bless you with happiness, contentment, prosperity, peace, and abundance on your birthday and always. Happy birthday again, Dad. I love you. Bye. Happy birthday, mahal. I'm hoping that you're gonna have a great day, not only on your birthday, but always. Just remember, even though I don't say it too much, I keep on telling you, it's the action, not the words. I'm hoping through the years, I have shown you how much I love you. And I'm hoping also that at the end of the road, it's always gonna be you and me. And just remember, even I don't say it, I love you so much. Happy birthday.